Yun. Live na tayo, no? Okay, sige game. Mic check. 1, 2, 3. Okay naman, no? Pa-comment na lang guys kung okay and ready na lahat. Tignan ko kung ready na lahat. Then, let's start. Inom lang ako water. Ayun, live na pala ako. Okay na, no? Okay. So, let's do this. Okay, so we're now live. Okay, game. Good evening, guys. Bearyo again, back with another lesson sa InvestaUniversity. So, thank you, guys, na nag-subscribe kayo, na na-reach natin yung 94K subscribers or yung 94K na milestone. Thank you so much. It means a lot na sinusuportahan nyo yung Investa TV and yung mga ginagawa namin dito sa Investa. Okay, so game. So, ito, trading setup series natin to. Trading setup series ko to. Naituro ko na yung position play setups, yung momentum setups. So, ngayon, as a milestone reward na 94K subscribers, so tuturo ko naman yung swing setups. So, yan, importante yan dahil it gives you an opportunity to buy at cheaper prices during markup phase. So, kunwari, nag-uptrend yung stock. So, ang gusto mo is makakuha sa mababang presyo pag nag-retrace or pag nagpo-pullback. So, ito yung lesson natin ngayon. So, ano ba yung objectives natin at the end of this video or this lesson? So, objective natin, ulitin ko lang ulit. Napakita ko na to sa past videos. So, first objective is pinaka-importante to understand the context and logic behind trading each type of setup. So, ito, family of setups yung tinuturo ko. And, importante na intindihan natin yung context and logic behind it. Hindi yung, porket sinabi ko lang na i-trade mo yan, bumili ka dyan, and then, magbenta ka dito. Yun na yun. Mali yun. Kailangan na intindihan mo by heart. And naintindihan mo yung logic behind it. Next objective, to determine the specific buy and sell logics plus risk management aspect of each family of setup. So in this video, yung swing setups. So yun, importante yung buying madali lang yan. Selling mahirap yan. Yung risk management, isa yan sa pinaka-importante. Yan yung foundation ng isang sistema or ng isang way of trading. Okay, so next objective. Yun, filtering method. Paano tayo mag-screen? Paano natin siya hanapin using automated screeners or parang through the use of a tool, ganyan. So papakita ko sa inyo yung filtering method ko on looking for swing setups. So yan, to know the reward risk matrix of each family of setups. So mamaya di-discuss ko yan. But ngayon muna, papakita ko sa inyo yung swing setups na reward risk. So, and lastly, yan, to understand that using trading setups are to trade probabilities, not certainties. So, itong family of setups na to, hindi siya 100% tatama. Siguro, mga 50% of the time lang, paminsan 40%. Importante yung reward risk na tinitake mo is medyo mas malaki yung reward doon sa risk para maging profitable tayo. Ayun, so itong mga tinuturo ko, hindi yan 100% gagana, but medyo meron siyang probability na gagana. So yun. So yun, next is, I hope na by the end of this video, ma-meet natin yung objective na yan. So yun, why have trading setups? Yun, main reason, bakit natin kailangan ng trading setups. Ayan, you have concrete rules to determine when and where to buy and sell at a gain or loss. So yun, nagtitrade tayo, bibili tayo, magbebenta tayo. Alam natin na magbibili tayo and alam natin paano bumili, paano yung techniques, paano yung setup. And ayun, yung selling rules natin. Pag talo tayo, hanggang dito lang, pag gain tayo, ito yung selling areas natin. Yun, main reason, kailangan ng trading setups, concrete rules. Nakahanda ka, alam mo yung bawat
bullet point ng buying and selling mo. Ayun, so paulit-ulit ako. But ayun, mainly you're like a cheetah who stalks your prey. Alam mo kung ano yung gusto mong i-hunt, kailan ka mag-hunt, and what or when not to hunt. And ayun nga, as a predator, and yung prey natin is yung parang stock na hinahanap natin. When the opportunity presents itself, you are ready to take the risk and take the kill. So yun. No reward, no risk, no reward. Ganun lang. No hunt, no kill. Ganun lang. Basic lang yan. So, prerequisites muna for this learning session. So, sa mga bago pa lang sa InvestaUniv, madami tayong lessons na available. So, balikan nyo lang yung Investa TV, balikan nyo lang. Halos lahat nandyan na. Basic TA, basic FA, market cycles, risk management. So, before mo panoorin to, well, kahit hindi naman, medyo magigets mo naman yan. As long as may basic TA ka. Ayun, importante eh. May alam ka na kahit papaano dito sa mga areas na yan. Kung hindi mo pa alam, punta ka sa InvestaUniv or investagrams.com/learn. Nandun na lahat. Susubo mo na lang. So, yun, family of setups, naturo ko na tong Hadouken plays, yung power shot plays, naturo ko na din. So, ngayon, as a milestone reward, SALONNACI naman. So, and lastly, yung slap shock na bounce and mean reversion play. So, ito yung pinakahuli. So, yun, recall muna natin yung Wyckoff logic. Recall muna natin, guys. Ano ba to? So, sabi sa Wyckoff logic, merong 4 na market phase. May 4 na market phase. Accumulation, markup, distribution, markdown. So, bakit ba nagkakaroon ng market phases? Una sa lahat, market moves in cycles. Meron nag-accumulate, may mga bumibiling institutions. Institutions bumibili kasi cheap yung isang stock or isang security. So, yung institutions, yung mga big money, whales, brokers, and mutual funds, or kung pwede i-trade ng mutual fund, nag-accumulate sila at cheap prices, or pag mayroong isang something or some type of catalyst yung stock na yun. So nagbe-base yan. Bumibili sila kasi ina-anticipate nila na aangat yung presyo, or ina-anticipate nila na aangat yung presyo dahil doon sa catalyst na yun, or dahil cheap ito. So once na nagkaroon ng accumulation, doon mangyayari yung markup. Pag tapos na yung accumulation. So yung markup, dyan umangat yung presyo. Dyan pumapasok yung retail, yung mga retail traders. Dito nangyayari yung public participation. So umangat yung presyo. So next phase. Yung mga bumili dito, yung mga institutions, for sure, dahil kumita na sila, they will sell at a profit. Ngayon, dahil dun sa selling na yun na ginawa ng mga institutions or ng mga smart money, doon nagkakaroon ng supply, or parang doon humihina yung angat ng presyo. Doon humihina ang angat ng presyo. Or paminsan, pag nag-breakdown na yan sa distribution area, doon nangyayari yung markdown. Kasi yung mga tao dito na bumili, kumita na, nakabenta na, nagtira sila ng onting shares, ngayon nakita nilang bumababa na, ibebenta na nila. I-take na lahat nila yung profits nila. So doon nangyayari, binibenta nila pababa. Supply and demand lang siya, basic lang. And at the same time, yung mga bumili dyan will sell at a loss. Kaya nangyayari yung markdown. So I hope na intindihan nyo siya. Basically, yung cost, yung accumulation, yung effect, yung markup. Yung cost, yung distribution, yung effect, yung markdown. Ganun lang ka-simple. So yan, recall lang natin yan. So next, for each market phase suits a family of setups, no? Kung titignan natin, may accumulation, may markup, may distribution, and markdown. So, na-discuss ko na yung first family of setups na Hadouken or position plays. So, dito, tinatalakay yung plays na for accumulation structures. So, yan.
So yung Hadouken, you are aiming na bumili at cheaper prices and sasakyan mo yan. Sasakyan mo yan. So next, yung power shots or momentum continuation play. Naturo na din yan. So ito yung mga momentum run-ups or yung mga impulse waves. So yan yung main goal mo, yung continuation plays. Next, ito yung tuturo ko ngayon, yung Salonnaci. So yung Salonnaci, ano lang siya, you're aiming to ride the waves na itong markup phase. So bibili ka dun sa mga pinakababa or parang bottom part ng isang correction wave. Yan, impulse yan, correction wave, impulse, baba, correction. So you are aiming to buy the bottom, then sell at least dito, sa area na yan. Or kahit at least sa gitna. Ganun. So to take advantage mo lang yung markup phase. And lastly, yung slap shock. Yan yung pag nalaglag na sa distribution, sasaluhin mo yung yung bounce or pinakamalakas na bounce after breakdown. So yan, yan yung last lesson. Basically ito tuturo ko ngayon. So yun, recall lang natin trading system requirements. To create trading system, una, kailangan mo ng market cycle. I-determine mo kailan siya dapat i-trade, anong class, anong itsura nung structure. Next is yung trend. Anong itsura ng trend? Downtrend ba siya? Uptrend ba or sideways? So this serves as a filter para lang din hindi ka bulag or parang hindi mo iti-take yung setup sa maling market phase or sa maling trend. Ganun. And lastly, ito, next, TA pattern. Ano yung mga TA patterns na gagamitin mo? Yan yung mga buying and selling na specifics. And lastly, risk management parameters. Yan yung execution specifics. So yun, in trading technical patterns, no, short patterns are not oracles of future prices. Hindi porket nag-triangle yan, hindi porket nag-box yan, sure na aangat yan. Hindi ganun yun. Hindi porket nag-trade ka ng patterns, sure na siya. Yung patterns, kailangan lang naiintindihan natin siya. And tinitrade natin yung patterns kasi we are betting na pwedeng ganito yung mangyari. Dahil sa market emotions na na-form ng pattern. Yung pattern kasi nagpo-form yan dahil sa relationship ng buyers and sellers sa market emotions na na-form between buyers and sellers. Yan, patterns form due to market emotions, due to buyer-seller exhaustions or hesitations. So yung exhaustions, yan yung mga pagpagod na yung buyers, doon nagkakaroon ng markdown or pag pumapasok na yung mga sellers. And vice versa. Yun. So, Salonnaci, buy the dip or swing plays. So, yun. May nag-comment si Reggie. Parang Becky word lang. So, yung salo, yan yung bibilin mo yung dip, yung nachi, nanggaling yan sa Fibonacci na word. So, pinag-combine mo lang siya, Salonnaci. So, yung main lesson kasi natin, nag-rotate sa Fibonacci levels or retracements. So yan, buy the dip or swing plays. Yan. Ano ba yung Salonnaci? Yung buy the dip, ano yung swing plays? Ito yung family of setups na nag-ooperate on a core objective that you should take advantage of each wave or swing of a stock and riding them during its markup phase, early to late stage uptrend. So yun. Ito yung yung system makeup niya. So, market phase, kailangan markup phase yung stock. Kailangan umaangat siya. Trend structure, obviously, kailangan uptrend. TA patterns, flags, and boxes. So, may other may other patterns pa, but mainly, focus tayo sa flags and boxes. So, next is yung risk management, 1 to 2% VAR. So, sa mga wala pang alam regarding risk management, may lesson tayo about that. So, Salonnaci market phase and structure. Ano ba siya? Ano yung itsura niya? So, ito yung structure. So, yung structure nito is after the Ryu Hadouken structure or yung accumulation structure. So, once na nag-breakout na yan, so ito na yung markup phase mo .
Yan na yung markup phase mo. So yung aim mo is to buy the dips. To buy the dips or to buy the bounces. To buy the bounces of each pullback or retracement. So yan. So ito yung SMA 20 mo, yan yung MA 20 mo, yung green, SMA 100 yung red. So yung main structure niya dapat is yung SMA 100 sloping upward na, yung markup phase post-accumulation. So tapos na yung accumulation, markup phase na tayo. Price is above SMA 100. And then, kailangan, lastly, pinaka-importante, price is retracing to MA 20. Yan yung fast MA mo or MA 50. Yan yung semi-fast. So, pwedeng SMA 50 yan, pwede rin SMA 20. Ang main point lang, nag-retrace siya sa isang dynamic support or sa isang key MA. So, yan. Ito yung technical patterns, no? Basic lang. May flags, may boxes. So, ito yung flag mo. So, once na nag-rally yan or yung impulse mo, nag-retrace yan. So, nag-form yan usually ng isang flag. And then, yung main goal mo lang is to buy the dip or yung support buy mo, which is yung MA20 or MA50. Depende yan kung ano yung itsura. So, it's either 0.236, 0.32, or 0.50 retracement. So, ano yan? Ano itsura? Ano ba yung mga numbers na yan? So, mamaya di-discuss ko. Basically, bibili ka dyan, bibili ka at bibili ka at support. Stops mo obviously if nag-break below the support area. So, invalidation siya ng setup mo or ng buy thesis mo. So, target mo is yung size ng pattern or pwedeng fib extension based or rally based. So, sa mga wala pang alam how to use that, panoorin nyo yung previous lesson. So, yung tuturo ko ngayon, fib extension targets lang. Yung isang types of target, panoorin nyo lang yung past videos. So, yan. Box, basically, pag umangat na yung presyo, nagko-consolidate. So, basically, parang nagpo-pullback din siya, pero hindi. Nagsa-sideways lang. So, ang aim mo is to buy the mature area kung kailan natatapos yung isang correction or yung isang reaccumulation or pullback. So, aim mo is to buy the dip. Bibilin mo yung yung tamang moment na yan. Yung tamang moment na yan. Yung basic stops mo, obviously, if nag-break below yung presyo dito sa buy area mo. Target mo, mamaya, papakita ko paano mag-set ng targets. So, yun. Wait lang, hanap lang ako water. Quick lesson lang. Itong mga tinuturo ko, no, napaka-basic lang na ito. Makikita nyo to sa YouTube, makikita nyo yan sa kahit anong platform. Libre lang yan. More on parang binibigay ko sa inyo as a more simple way to discuss how to swing trade. So, yan. Quick lesson lang on Fibonacci retracements and how they work or how to use them. So, yan, yung Fibonacci pattern, makikita mo yan sa lahat ng bagay. Sa universe, sa mata mo, sa katawan mo, sa halaman, and whatever. So parang magical pattern siya or magical ratios. So yun. And ayun nga, sa isang markup phase ng isang stock, so hindi naman yan umaangat ng straight line eh. Hindi naman yan umaangat ng straight line. Nagmo-move up yan gradually. So sa isang markup phase, meron niyang impulse waves, meron niyang corrective waves. Ito yung impulse mo, yung pag-angat, corrective mo pag nag-pullback. So bakit ba nagkakaroon ng ganyang corrective waves? So basic lang and simple lang. So isipin mo, bumili ka at a lower price. Sabihin natin bumili ka at 1 pesos. Umangat 1.20. Kumita ka 20%. So sa 1 million naglagay ka sa stock na worth 1 peso.
1 million peso, naging 1.2 M dito sa 1.20. So, sa 1.2 M or 200K na kita mo, happy ka na. So, anong gagawin mo? Di ba magbebenta ka? So, dahil nagbebenta ka, you will cause the price to go down or isa ka sa mga pwedeng magpabagsak ng presyo. So, doon nagkakaroon ng corrective waves dahil sa mga profit takers or sa mga kumikita na. So, yun, corrective wave. So, yun, no? I hope na gets nyo yun. So, what we want? Ano ba yung gusto natin? Siyempre, gusto natin makakuha dito sa mga areas na yan, di ba? Gusto natin maging genius. What we want is to know where corrections usually stops and then aiming to buy the dip. Di ba? Basic lang naman yun. And good corrective moves usually retraces on the following Fib ratios. 0.236, 0.32, and 0.50. Yan, 0.236, 0.32, and 0.50. Ano ba yung mga magic numbers na yan? So, sabi dito na in technical analysis, a Fibonacci retracement is created by taking two extreme points, usually a peak and a trough, on a stock chart and dividing the vertical distance by the key Fibonacci ratios. Ayan, blah, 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 blah. Ang complicated pakinggan, di ba? So basically, yung mga ratios na yan, gagamitin mo lang two spot areas na pwedeng maging demand zones or parang levels of interest or levels of value. Kumbaga, pag ginamit natin itong mga numbers na yan, pwedeng dun mahanap yung support area or yung potential support area after a retracement. So, to manually compute it, di ba sabi, peak to trough. So, isipin mo na lang, ito yung peak to trough mo. Ito yung peak mo, ito yung trough mo. So, basically, ko-compute mo yung size na itong swing na yan. So, pag na-compute mo na yung size ng swing na yan, ang next aim mo is hanapin mo yung, di ba, hanapin mo yung retracement level na pwede niyang tahakin. So, madami yan. Meron 236 na retracement, may 382 retracement, may 50, 618. So, ang gagawin mo lang to manually compute it. So, let's say gusto mong hanapin yung 236 na retracement. Ma-manual compute mo siya, 10.20 minus 6.60. So, ito yung swing low price mo. So, ito yung trough mo. Ito yung lowest point mo. Highest point mo, 10.20. Let's say, 10.20. Yan yung swing high mo. To look for 236 retracement or yung 9.35 pesos, ito yung gagawin mo. So, ko-compute mo yung swing size. So, 3.6 yung size na ito. So, para mahanap mo yung 236 na retracement, swing high price minus swing size times 236 na multiplier. 10.20 minus 3.6 times 236, 9.35. So, complicated, di ba? Pwede mong gawin, punta ka lang dito sa charting natin. Kung ayaw mong nagko-compute, ang gawin mo, punta tayo sa chart natin, gamitin natin yung Fibonacci retracement na tool. Okay. Medyo slow yung net ko. Okay, wait lang ha. Yan, habang naglo-load, sige, tuloy muna natin. So, ganito lang siya. Ganito yung itsura niya. So, let's say dito sa stock na yan, ang gagawin mo lang, ipa-plot mo lang from high to low, yung Fibonacci retracement tool. Then, automatically niya na kino-compute yung retracement levels. So, yan yung mga pwedeng areas of support based on Fibonacci. So, yan, no? 236, 382, 0.5. So, kapag isang impulse wave, kinuha mo siya, then nag-retrace, ganyan gawin mo. Plot mo lang, hanapin mo kung saan nahanap yung support. So, dito, sa example na to, 236 yung
Fibonacci retracement level. So ito yung impulsive wave mo, ito yung corrective wave mo. So in this example, 236. 236 yung naging support level niya. So yan. Okay, so balikan natin. So yung example na yon is Macro Asia dati. So how to plot it? How to plot it? Ganyan, no? Teka lang ha. Remove drawing ko lang. So punta ka lang dito sa tool na yan, yung parang tinidor. Pindutin mo yan. Pindutin mo to. Then from bottom to up, mahanap mo na yung retracement levels mo. So by default, ito yung itsura niya. By default, ito yung itsura niya. Paano ko ba tatanggalin yung default? Yan. So hindi ka na makita. So ganyan. So yung akin default ko, ginawa ko lang all gray. So by default, madami yung colors, parang rainbow. Tapos ang gawin mo na lang, i-customize mo based on your preference. So ganun lang, hanapin mo yung impulsive wave. So ito yung impulsive wave mo. Ito yung paangat. Ito yung swing low mo, ito yung swing high mo. I-plot mo. Hanapin mo yung retracement level. So sige, hanapin pa natin yung iba. So let's say itong stock. BHI. So looking at it, ano ba yung market phase niya? Di ba markup phase na siya? Ito yung accumulation mo. Accumulation. Ito yung markup phase mo. So sa mga wala pang idea, panoorin nyo na lang yung market cycles na video ko. So ito yung markup phase. So hanapin natin yung hanapin natin yung impulse wave niya ngayon. So ito yung impulse wave. Ngayon, ang gawin mo, from low to high, mahanap mo na yung levels mo. So dito, ngayon, nagko-correct at 236 levels. So nasa support area siya. 'Di ba? Nasa support area siya. Ganyan. So I hope nakita nyo paano yung yung paggamit ng tool. Hanapin mo yung impulse wave, then i-plot mo from low to high, makikita mo na yung levels mo. And according dito, and based on my experience, good corrective moves usually retraces on the following Fib ratios, 236, 32, and 0.50. Big sabihin lang nito, hindi ganun kalalim yung retracement. Isipin mo, umangat yung stock, then nalaglag, papuntang 786 or 618. So imaginein mo, umangat siya, di ba? Nalaglag to 618. Mas pangit siya na retracement. Kasi ibig sabihin lang nito, ang daming sellers na nangyari. So most likely, pag umangat ulit yan, onti lang iaangat niya. Ganun. Dahil malakas yung selling area, yung selling pressure dito. Imaginein mo na lang, may mga taong bumili dito, may mga taong bumili dyan na mag-sell at a break-even along the way up. So malakas yung selling pressure. Ganun. So kung ganito lang, kung mababa lang yung retracement level, kung mababa lang like 236 level, imaginein mo na lang na yung mga taong bumili diyan na selling at break even, onti lang, 'di ba? If umangat na yung presyo. So let's say itong taong to nagse-sell at break even dito, minus selling pressure siya. Ganun. Gets naman yung logic, no? So may nagtanong, si Sir Rolando, Walin Sundin. Ano po mas okay plot, week to week po or body to body? So in my personal experience, depende yun sa trip mo. Pero personally, body to body, yung much better. Body to body. Kasi, ayun nga, let's respect yung opening price and yung closing prices. Bakit? Kasi nandun kadalasan yung volume eh.
during the morning session and the afternoon session napatapos na. Doon nangyayari lahat ng transactions mostly. So yun, open and close na market tenet ni Charles Dow. So yun yung basis ko. Body to body. So yun, I hope na-gets nyo yung logic behind the 236, 32, and 0.5 na levels of retracement. Yun. Okay. Excuse. So to, another example, nickel yan, August to October correction. Yun nga, good corrective moves usually retraces on the following Fib ratios, 236, 382, and 0.50. Ulit-ulit na lang. Ulitin ko yan at ulitin. So, ayan, plot mo from low to high, ito yung mangyayari. Ito yung nakuha naming level or ito yung nakuha kong level. So, 3 pesos, so psychological area yan, psychological area, dahil round number, 3 pesos, 3 piso. At the same time, nandun yung 236 na retracement level. So, nung panahon na yan, dahil nakita ko nag-support talaga yung 236 na level, binili ko yung 3 pesos kasi no-brainer buy. At the same time, ang dali mahanap ng stop loss mo 280. So, bibilin mo yung 3 pesos, binili ko yung 3 pesos, 280 yung stop loss ko. Ang dali makita kung mali ako or mali yung thesis ko or yung buy thesis ko. So, yun. So, 236 retracement buy, then tinrend follow ko lang. So, yun. Yan, one example, nickel, August to October correction. So, yun, ulitin ko lang, yung SALONNACI, hindi siya Becky word. Salo siya sa Fibonacci. SALONNACI. So, shoutout sa mga kakaizen ko dyan. Yung SALONNACI, nanggaling yan sa trading group ko na Kaizen. So, ayun, since wala pang trademark, ito muna yung gagamitin ko. Pwede nyo yung tawagin na Fibonacci Makonochi, Fibo Makonochi. Meron isa nagsabi dito, pangalan na ito. Limutan ko yung pangalan Hindi ko mahanap. Yan, so Fibo Makonochi. So, SALONNACI. Anyway, nawala na ako. So yun, alam na natin paano maghanap ng retracement levels or levels of interest or levels of value when a stock is retracing. Ayun, to add conviction on buying SALONNACI, incorporate natin yung confluence of a dynamic support. So mas maganda na may dynamic support ka, nag-retrace yung presyo papunta dun sa dynamic support or KMA. At the same time, malapit dun sa Fibonacci retracement mo. So yun SALONNACI, Fib plus dynamic support. Okay, wait lang may sagutin lang ako. May isang tanong si Ma'am or Boss Nemeriza Nicolas. Sir, ano pong time frame na dapat gamitin? Kahit anong time frame. Importante lang uptrending or nag-mark up yung isang stock or umaangat siya. Pwede mo yan gawin sa 30-minute chart, 1-hour chart, daily chart, weekly chart. Pwede mo yan gamitin sa kahit anong time frame. Basically, naghahanap ka lang ng support level na based on Fibonacci levels. Yon. To, going back, nickel 1-day time frame. So, kanina pinakita ko, 236 Fibonacci retracement. So, mas nagka-conviction ako dito sa trade na to dahil merong MA50 na dynamic support. So, yung MA50 acting as dynamic support plus 236 Fib retracement support level. So, ito yung impulse wave mo, yan. So, ito yung swing low mo, ito yung swing high mo. So, the stock is retracing. Naghahanap siya ng area of value. Naghahanap siya ng medyo cheap levels. The same time, hinahayaan muna ng buyers magbenta yung sellers. So, at this point in time, yung MA50, siya yung nag-serve as support level. At the same time, yung 236. So, parang nag-fusion yung dalawang support level. So, dahil 2 is better than 1,
doon na umangat yung presyo. So, nahanap na niya yung area of value. So, yun. So, yun, I hope gets nyo yun. Na gets nyo yung 2 is better than 1. 236 level, 3 pesos 3 pesos psychological area. The same time, MA50. Ayun. So, basic, easy 30% trade siya. Itong nangyari dito. So, yun, no? Madali lang bumili. Madali lang bumili. Hanap ka lang ng fib retracement, hanap ka lang ng dynamic support, or even psychological number area. Madali lang bumili. Ang mahirap is selling. Selling is where you get your profits eh. And selling is where you protect your capital. Selling at a cut loss, protect your capital. Selling at a profit when you are taking profits or na-hit na yung target price mo. So yun, didiscuss ko na how to set targets using Fibonacci extensions. Ayun, no? Wait lang. Inom lang ako tubig. Yan lang, may isang tanong, si Brian Pagal. Sir Bearyo, hindi to applicable sa sideways range? Hindi. Yung type of play na to, hindi siya applicable to sideways. Yun. Yan o. Teka, paano ba to i-select? Yun, hindi siya applicable to sideways. So, ito na, next lesson, setting measured targets using fib extensions. So, paano ba mag-set ng targets? Or paano hanapin saan magbebenta at a profit? So, ito, isa sa mga techniques na ginagamit ko is using Fibonacci extensions. Yan. So, paano ba siya? May 6-step lang siya. May 6 steps siya. So, setting measured targets using fib extensions. So, step 1, get the swing. Get the swing. So, ito yung mo, di ba? Impulse swing mo. Or ito yung impulse wave mo. Step 2, plot mo yung fib extension tool from low to high. From low to high to retracement low. Set 0.32, 0.5, or 0.618 as measured targets. So, after nyan, look at big picture for structure resistances. Look for confluences. If meron, yun yung iset mo na target. So, paano ba yun? Putik, parang complicated. Sige, puntahan natin yung chart. Complicated. Daming steps, 6 steps. Pero importante yung steps na yun. So, yun, good. Going back. So, big picture nickel. So, ito yung accumulation structure mo, no? So, ito yung markdown mo. So, after the markdown, nag-accumulate yung mga tao. After mag-accumulate, doon nangyayari yung markup phase or yung pag-angat ng presyo. So, once confirmed na markup na siya, once confirmed na yung markup niya, so yan yung established na impulse wave mo, di ba? So, step 1, hanapin mo yung impulse wave mo. So, let's say yan yung itsura niya. Ngayon, nag-retrace siya. Tapos, napabili ka na SALONNACI buy ka na. Ngayon, saan ako magbebenta? Ngayon, gamitin mo tong tool na to. Trend-based fib extension. So, from low to high, ito yung tuktok. Di ba? From low to high, then retracement low. Retracement low. Ngayon, meron kang 382, 0.5, and 618 Fibonacci extensions. So, tawag dito, Fibonacci extensions. So, to add connection sa mga target areas na yan, punta ka dito sa left side ng chart mo. Ngayon, hanapin mo yung areas of resistance. So, saan madaming tao? Saan madaming taong at a loss na pwedeng mag-break even sell dyan? So, imaginein mo, isang tao na bumili dito sa 420 pesos or 4 pesos na lang.
Sabihin natin, bumili ka dyan. Wala kang plan to cut loss. Nangyari, sinakyan mo yan. So, ang laki ng loss mo, di ba? From 420, umabot ng 150 pesos. So, more than 50% down nata to. More than 50% down. So, bumili ka. Talo ka. 65%. Ngayon, umangat na. Umangat na yung presyo. Okay. Malapit na sa break-even ko. Potek. Break-even na. Bebenta na ako. So, ganun lang, di ba? Yan. Ganun lang, di ba? So, yan. So, basically, ito yung areas of resistances natin. So, yan. One example is ito. Yan. Madaming tao dyan. Madaming tao dito na ipit. So, saan siya malapit? 618, di ba? 618. 618 fib extension. So, ito yung magiging strong sell areas mo. Strong selling areas mo. Gets? So, ito yung projected selling area mo. So, bumili ka dyan, 290, 3 pesos. Na-confirm yung SALONNACI buy mo. Pinlat mo yung fib retracement mo. Nagustuhan mo na 236 yung retracement niya, may MA50, bumili ka dyan. Ngayon, saan ka magbebenta? Ngayon, nag-fib extension ka. Nag-fib extension ka na. Nahanap mo na yung ano mo. Nahanap mo na yung fib extension areas mo. Nahanap mo na rin saan pwede magkaroon ng break-even selling. So, ito, 618. So, yun. Doon nagkaroon ng resistance sa 4 pesos. So, nag-resist, nag-retrace, pero umangat pa din. So, pwede mong gawin, magbenta ka kalahati dyan, and then, i-trail stop mo on the daily. Ganun. So, let's say, bumili ka dyan, 100K. 100K shares. So, imagine mo, bumili ka, 100K shares at 3 pesos. So, nahanap mo na yung sell area mo. Ngayon, gusto mo magbenta dito at 4 pesos. So, benta ka at 4 pesos, 50,000 shares. And then, i-trail mo yung 50,000 shares para ma-trend follow mo yung stock if gusto mo yon. Pwede ka rin naman bumili ka 100K shares, then bumili ka, ibenta mo sa 4 pesos at 100K, yung 100K shares mo. So, ganun. So, gain ka ng around, sabihin natin, 3 pesos, including fees. Sabihin na natin, 25% gain ka. So, ganun. Ganun lang ka-simple, di ba? Ganun lang ka-simple. Okay. So, I hope na-gets yung fib extension. So, tignan pa natin ibang stock. So, let's say, BHI. Ayoko pala, baka ma-hype ko eh. So, sige, let's say green. Yan. So, tignan natin yung green. Big picture muna. Big picture muna. So, itong si green, from a markdown, hindi nagkaroon ng accumulation, no? Diretso markup kagad. Kumbaga, V-shape na recovery siya. So, let's say gawin natin, since uptrending naman siya, ngayon, ang next job natin is look for retracement areas. So, let's say nandito tayo sa point ng chart na to. So, nakita natin, lakas ng inangat ni green, di ba? Laki ng inangat ni green. Ngayon, first task mo is to look for a retracement or a potential retracement area. So, in this case, ito yung levels mo. So, yon. Bumaba, bumagsak. Hindi na hold yung 236. Pero nag-recover. So, yun. Yun yung importante. Kunwari, binasag yung isang fib retracement level. Ang importante is nag-recover siya above it. Then, nag-support. So, yan. Considered as buy siya. Ngayon, ang gagawin mo, let's say, hindsight, nabili mo 180, 170.
Ngayon, next task mo is to look for the retracement or yung fib extension pala. Fib extension. So, saan ka magbebenta? So, yan. From low to high, then retracement low. Yan. So, hindi siya exact. No need naman. So, ito yung levels mo. So, ito yung pwedeng selling areas mo. 3, 2, 0.5, and then 618. So, tignan natin yung left side ng chart. Saan madaming ipit? So, pwedeng 3, 2. So, pwedeng bili ka dyan, benta ka lang din, 2 pesos. So, 20 cents na gain. Around 10% gain siya. Pwede rin 618. Pwede rin 618. So, yun yung magiging areas of selling mo. 618, 382. Yun. So, medyo nag-resist dito, no? Nag-resist dyan sa 618 na fib extension. So, at least, pag nakabenta ka dyan, let's say, nag-decide ka, malakas yung conviction mo na 618 yung maging selling area mo, at least nakabenta ka 220, hindi mo na sinakyan yung retracement to 2 pesos. Ganun. Okay, so I hope na gets na paano mag-plot ng Fibonacci extensions, no? Basically, ano siya, measured target based on Fibonacci levels. So, pwede mo rin i-apply yung rally-based measured targets, the same time pattern targets from previous lessons. So, balikan nyo yung previous lessons na power shot. So, sa mga nakapanood na, alam nyo na yan. Kumbaga, yung size na itong rally, yun lang din yung size ng yan din yung magiging size ng pag-angat or ng another impulse move. So 1:1 lang. So instead of 3, 2, 6, 1, 8, so you are anticipating kung ano yung size nito. Kung ano yung size yan, once na nag-retrace yan, yun din yung magiging size nun. Ganon. So, yun yung rally-based measured targets. And then yung pattern size or yung conservative target na pattern-based, measure mo lang yung pattern and then ipapatong mo lang. Ipapatong mo. So, let's say dito sa stock na to, say dito. So, let's say binili mo tong box pattern na to. Yan, binili mo yung box pattern na yan. So, kung pattern measured target, ang gagawin mo, i-reverse fib mo lang. I-reverse fib mo, makukuha mo na yung 1:1 na target price. Fib, reverse fib. Or pwedeng gawin mo, measure mo yan. From bottom to up, yan ipatong mo. Op. Yan. So, yan yung target price mo. Itong level na yan. So, dito medyo nag-resist but umangat pa din. Ayun. I hope gets yun. Okay, moving forward. Hindi pa kasi ako nag-dinner. Nag-dinner na rin ako. Okay, ACEN SALONNACI play pala. Yan, one example. Price supported at 236 fib retracement plus may SMA 20. Itong green na line na yan. So, hindi lang ata masyado kita. So, after the all-time high breakout level, so nangyari, medyo nag-retrace siya dyan, no? And then, umangat. Nag-retrace ng onte. So, ang ginawa, nung nakita ko yung itong malakas na impulse move na yan, ang ginawa ko, naghanap ako ng retracement level or pwedeng SMA dynamic support buy. So, nangyari, ito yung na-measure ko na impulse wave or impulse swing. So, pinlot ko from low to high, Fibonacci support level na 236 yung nag-serve as support level. The same time, nag-perform siya ng parang pennant or parang flag or box. So, importante, nagko-consolidate lang siya. Ngayon, since na-prove
nung presyo na nag-hold yung 236. So, meron siyang sign for me na pwede kong bilhin yung next touch ng dynamic support. In this case, SMA 20 yung nangyari. So, SMA 20 buy siya. 550 area, 560. So, yan. Binili ko siya at SMA 20 plus Fibonacci retracement level. Hindi ko binili at exactly 520 but it told me based on Fibonacci retracement na okay siya kasi nag-hold yung 236. Ayun. So next, okay, na-exit ko ata. Sorry. So gets naman, no? Ayun. So SALONNACI play. So ito yung parang, ito ata yung sinend ko kay kay Toma na screenshot or dito ba yun? Hindi ko na matandaan. Pero yan, papakita ko na lang. SALONNACI play. So nalaro ko din siya. Buy on support via SALONNACI at SMA 20, yung green na line na yan, at SMA 20 plus 236 retracement level. So, ang nangyari is ito yung impulse move mo. Ito yung impulse move mo. So, i-plot mo lang yung retracement level or yung Fibonacci retracement level. So, nabaliktad ko lang but parehas lang yan, 786, 236. Parehas lang yan. Pag minus mo lang yung 1, minus 236, same lang din yan, halos. Hindi mo need maging eksakto. Hindi mo need maging super precise. Dahil ayun nga, sa stock market, much better if you treat levels as ranges. Hindi siya specific levels or specific price area or price point. Dapat tin-treat mo siya as an area or a range. So yun, let's say 236 retracement, nag-serve as 236 na support area. Ngayon, goal ko is to buy the dynamic support or yung salo sa dynamic support. So MA20 yung nangyari na dynamic support. So yan, buy at 6 pesos, psychological level. Ang dali ma-identify ng risk point mo or ng cut loss level mo. So 580, 560. Ang daling mahanap nung sell area mo pag mali ka. So yun yung maganda, no? Low risk, potential reward, maganda. 'Di ba? Yun. So next, since na-plot ko na yung buy area ko, nabili ko siya 6 pesos. Nabenta ko lang din siya at the 618 na fib extension and then 0.5 dahil hindi nag-hold yung 618. Yun. So buy on support, SMA 20, sold at 0.5 and 618 extension. So nung nakita ko, umangat siya 8 pesos, umangat, then hindi nag-sustain, benta 0.5 dito sa candle na yan. Hindi nag-sustain yung 618 eh. Supposedly dapat umangat siya till yung size na ito or yung 913. Ganun. Yun, I hope na gets nyo yun. Yung paano siya nangyari. So yun, now we know where to buy, set stops, and targets. Alam na natin paano bumili. Alam na natin paano magbenta at loss. Alam na natin paano magbenta at gain. So alam na natin yung execution specifics. Next is knowing how to screen it. Paano natin siya hanapin? So, paano natin siya hanapin? So, ito, may mga libreng screeners tayo na papakita. So, ito, SALONNACI at SMA 20 na screener parameters. Ito yung parameters natin. So, finormulate ko to for you guys. Yan, so libre yan. Di ko kayo sisingilin, di namin kayo sisingilin. Libre lang yan. Although meron yung mga premium filters, though hindi naman kayo required na kunin yan or mag-prime. Hindi kayo required to use it. Importante itong technical na parameters. So ito yung parameters. Value average, 5M. So liquidity filter yan para maiwasan mo yung mga stocks na medyo bungi-bungi yung candles. At the same time, hindi ka nagtitrade na medyo alanganin yung activity or yung value average.
So, moving average na simple lang. MA50 prices above average. MA20 prices above and within 10%. So, yan, papakita ko mamaya. Yung pinaka-details yan. So, logic lang yan. Kailangan yung presyo above MA50. And then, you're looking for a stock na nag-retrace toward MA20. Diba? So, yan. So, next indicator is RSI. RSI should be between 40 and 60 para ma-determine mo na medyo may indecision between the bears and the bulls. Dahil kapag yung RSI is above 50, bulls are greater than bears. Pag RSI is below 50, bears are greater than bulls. So, yun. Naturo natin yan sa previous lessons natin. So, next is yung volatility technical indicator, which is over dapat ng 2%. This is to spot stocks na medyo volatile or parang medyo malaki yung price range niya or yung galaw ng presyo niya. So, ano ba yung logic nito? 'Di ba nag-swing trade tayo? So, since swing trader tayo, gusto natin ng konting volatility and gusto natin ng malaking price movements. So, yun yung idea behind it. So, next filter is average number of trades. Ito yung parang activity or palitan ng shares. So, yan. Gusto ko at least 100 yung average trades for 15 days. Para makita ko na, uy, medyo may malakas yung palitan. Merong activity behind it. Next, value per trade. Ito yung parang per palit ng isang, per trade or per transaction, ang halaga niya ay 10,000 pesos pataas. Ang purpose nito is para hindi ka makabili ng stock na medyo alanganin yung palitan. Ganun. So, I hope gets nyo yun. And lastly, market cap greater than 3B. Para lang din na makapag-screen ka ng non-basura stocks at least. So, ito, papakita ko sa inyo. Screener. Punta kayo dyan. Teka lang ha. Bagals. So, pwedeng dito na lang, no? Start natin. So, ito, SALONNACI at SMA20. Ito yung ano niya, yung parameters niya. So, yan, screenshot nyo na lang. Balikan nyo na lang, i-post nyo, or kung ano yung diskarte nyo. So, value average greater than, teka, balikan ko dito na lang para mas kita. Na ano eh, nasa squeeze eh. So, value of 5M, prices above and within 10%. So, you're looking for stocks na, i-run natin you're looking for stocks na papalapit or malapit sa SMA20. So, may nagtanong kanina, yung SMA20 ba, same as MA20? Yes, sir. Parehas lang yan. Okay, so ito yung mga stocks near dynamic support SMA20 and above MA50. So, let's look and spot stocks dito. So, run natin. So, ito yan. So, ito, A-REIT. So, currently, above MA50. So, ito yung MA50 line natin, tong blue. So, above MA50 naman siya. And then, yung presyo, malapit sa MA20. So, teka lang tanggalin ko lang yung mga ibang kuwan. So, tatanggalin ko muna yung MA10 para hindi magulo. So, ito yung MA20 mo, ito yung MA50 mo. So, yung siniscreen natin is stocks na above MA50 and near MA20. So, yun. So, ngayon, tignan natin ano yung retracement level niya. So, ito yung impulse move natin, no? Yan. So, ngayon, nag-retrace nga siya sa
0.5, okay lang siya, sucks lang. Though umabot ng 618. Ngayon, ang goal natin or parang main buy signal natin, if i-break niya tong 34 or 33.4 pala. Sorry. So, pag pinakita ng presyo na umangat yan, binreach ang 236. Yan, okay siya. At least meron kang signal na may buyers na. So ngayon, let's say gusto mo siyang bilhin, binili mo at 34 pesos, sabihin natin, psychological area. Ngayon, target price mo, 618 level, 35.5 or 35.47. If gusto mo eksakto. 35.5, gawin mong round numbers na lang. So, ganun. Next, CLI, tignan natin if pasok. So, CLI, medyo hindi naman siya retracing. So, pass. Wilcon, retracing ba? Medyo weird yung retracement niya. Sakto lang. But pass pa din ako kasi medyo malaki yung ano niya. Yung itsura niya. Or weird yung itsura niya. Ngayon, ICT, for sure, nag-support to at 236. Ito yung ano mo, impulse wave mo. Nag-retrace to 236. Ngayon, pagka-retrace sa 236, hindi naman umangat ng tuloy-tuloy. Ngayon, ang breakout buy dapat yung maging signal mo dito to confirm it. Let's say, binili mo at breakout. Ngayon, hanapin mo yung ano mo, Fibex mo, or Fib extension. So, Fib extension, 140, 618. So, if you buy the breakout, or you are buying at this area, and then stops mo medyo wide, 236. So, meron kang potential gain of 10%, or at least 9%. So, 11% kung i-mamano-mano mo. If consider my fees, around 9% na lang. So yun, I hope na nakita niyo yung screener. Libre lang yan. Then wala naman sa pilitan kung di namin kayo pinipilit i-take tong premium filters. Kasi meron iba nagrereklamo, "Sir, libre nga, may premium filters naman." Ako, parang flavoring lang yan, itong premium. Para lang mas quality yung screening mo. For me, kaya ako siya nilagay. Pero pag ganyan lang, okay na yan. Although, dadami yung ano mo, dadami yung mga stocks sa pwedeng lumabas. So, isa-isahin mo yan. Mas madaming work. So, aim ko is to get quality screens or quality stock picks or parang, quality screens na ilalabas. Okay, next, na libreng screener, itong SMA 50. So, SALONNACI at SMA 50, screener parameters. So, ganun lang, same. Value average greater than 5M. Ang pinagkaiba lang talaga is itong MA100 and then yung MA50. So, tinanggal ko yung MA20, no? Ginawa ko, price should be above MA100 and then yung MA50, price is above and within 10%. So, price is above MA100 and then price is retracing to MA50. Ganun. So, same, RSI, and then the rest. So, yung volatility, same, yan, over 2%. Then, market cap. Okay, so, i-run natin. Yan, para lang makita nyo. Teka. Price is above and within 10%. Yan, sa mga hindi nakakita. So, i-run natin. So, ito yung mga stocks na above MA100 and retracing to SMA 50 or near SMA 50. Teka lang. So, ang binuga niya, i-run ko lang. Ang binuga niya, green, ERIT, CLI, Wilcon. So, i-rank ko muna siya based on value. So, ICT, tanggalin ko na siya. AG, tignan natin. So, AG, okay naman siya.
So let's look at the impulse move muna. Tanggalin ko lang ito para makita nyo yung trade plan ko. Ayan. So Fibonacci retracement. So tingnan muna natin, price is above MA100, no? Ito yung red dotted line. So ngayon, price is hovering near MA20 and MA50. So tingnan muna natin, ito yung impulse move natin, di ba? So nag-retrace naman, 236. So healthy yung retracement. Okay siya sa akin. So ngayon, above MA20 and MA50, so pwedeng buy area na siya for if gusto mong bumili at low price. Or pwedeng gawin mo, antay ka ng MA100 na pag bumangga na yung presyo sa MA100. So depende yun. So kunyari yan, umangat yung MA100. Umangat yung MA100. Teka. Yan. Tapos yung presyo, pag ganyan, bumangga na sa MA100. So yun yung right moment na pwedeng bilhin mo siya. And then, yan, let's say nakabili ka at 10.50. Stops mo obviously will be at 10 pesos. Invalidation siya ng trade idea and buy pieces. Ngayon, hanapin mo yung fib extension. Yan. So, pwedeng sell area mo 1280 or 618. Balikan natin. Let's look at the left side of the chart. So, tignan natin saan madaming ipit. So, dito madaming ipit. Madaming ipit. So, pwedeng yan yung selling area mo, which is 618 or 0.5. 618. Yan. Or 0.5. So, yan yung pwedeng selling area mo. So, buy area, 10.50. Sell area, 12.80. Or 13 pesos kung gusto mo. Round number. So, potential 20% gain. So, yun. Mayroon naman tayong good quality na screen. Mayroon naman tayong na screen na medyo good quality. Ngayon, green, let's look at it. So, big picture. It's on markup phase. Broke above the multi-year high, which is 250. Ngayon, let's look at the retracement that it's doing. So, above MA100, retracing to MA50, hindi nag-support yung MA20. Ngayon, tignan natin yung impulse wave. Okay, wait lang Tanggalin ko lang yan. Yan. So, let's say ito yung impulse natin. Yan. Ito yung impulse natin. So ngayon, nag-retrace siya sa 0.5. So medyo somewhat nasa danger zone na siya yung retracement niya for me. If hindi mag-hold yung 0.5, alanganin. 618 na yung next. And then mukhang hindi na malakas yung magiging move niya after it. So yun, alam nyo na yan. Alam nyo na paano mag-set ng targets, which is fib extension. So if ganyan yung maging retracement niya talaga, magiging target price mo is 5.11 lang, most likely. And then 6 pesos. Ganun. Yun. Okay. So, gets naman, no? So, hindi ka natitignan yung ibang stock. So, kaya na bahala. Para lang din makita nyo ano yung ilalabas ng screener. So, yan. Libre yan. Libre lang yan. Okay, so next part, tapos na tayo sa selling, tapos na tayo sa screening. So risk management rules lang as a guide. Para lang din pag mali tayo, 1 to 2% lang mawawala sa atin. So yun, risk management rules. Sa mga walang alam dyan, wala pang alam sa VAR, wala pang alam sa risk management, panoorin nyo yung previous lessons natin about risk management, how to position size, how to set diversification limits and whatever. Sa mga nanonood ngayon and then walang alam, to sum it up, to make it pretty simple, kumbaga, pag bibili ka ng isang stock, pag mali ka, 1 to 2% lang ng kapital mo mawawala. So sa 1 million na portfolio, let's say bumili ka ng AGI. Ngayon, pag napaka-cut loss ka, dapat 20k lang yung mawawala sa'yo. So, yun, gets naman, no? And then, next rule is yung risk management rule na portfolio allocation limit. This is for you to limit your allocation on a specific stock or on one stock. So, let's say,
bumili ka nung na-screen natin na AGI, dapat kung may 1 million ka na portfolio, dapat bumili ka ng shares na may limit to 500,000. Kumbaga yan yung ceiling mo. Hindi ka dapat mag-go above that. Para lang siyang protection sa portfolio mo. 'Di ba? Let's say may mangyaring masama. So yun. Pwedeng 25% or 50%, depende sa risk tolerance mo. So yan, execution rules on buying and selling. So more on the scenario, on the mismong day na to, or parang bibilin mo na siya. So for me, you should buy end of day or at the open when price holds at Fibo support and near dynamic support. So nakita niyo naman yung examples kanina. So next, never expose more than 50% of your portfolio. So kanina pinakita ko na yung rule na yan. On buying, buy quantity of shares at 1 to 2% more computed. On selling, cut loss, sell when price goes below dynamic support or Fib support. So napakita ko na paano mag-cut loss, and then yung saan yung pinaka-logical na cut loss. On measured target, sell 50% on Fib extension or measured target na rally-based. So depende yun sa trip mo. And then, sell all or sell your balance when price closes below MA10 or MA20. Kung ano yung napili mo na trail stop. So kung wala ka pang alam about trail stop, please panoorin yung mga previous videos natin. So yun, no? Napaka-basic lang nitong lesson na to. Hindi ito something very novel. Hindi siya magic, hindi siya something new. Napaka-basic lang yan. Step 1, di ba? Look for stocks in markup phase. Yan importante. Kailangan, pag titira ka ng gantong klaseng setup, kailangan na sa tamang phase ka, market phase, which is markup phase. Step 2, wait for a pullback on key fib, retracement, plus dynamic support. Step 3, buy on support area with the right position size. Set stops at fib extension TPs. Set stops and establish mo saan yung Fibonacci extension target price mo. So once na nakabili ka na, nakabenta ka na, talos, so protektado ka, selling ka at a target price, so panalo ka, tama ka. Yun. Once na okay na lahat, rinse and repeat. Napaka-basic. So kanina, napakita ko na yung end-to-end process na itong nickel. So yan, napakita natin na ito yung impulse move, retracement, which is 236 na Fibonacci retracement plus MA50. So buy on 3 pesos, sell on cut loss at 280, then sell at 618 na Fibex. So 30% gain. So yun. Next, pakita ko lang dito na SALONNACI play. So ito yung impulse move mo. 236 yung nag-serve as strong retracement level, Fib retracement level. So nung nag-support at 236, and then nakita ko na nag-support yung MA20, doon ko na siya binili. At the same time, continuation pattern siya, which is pennant or triangle or kung ano man yan. Main point, low risk, dali ma-determine ang risk mo, which is 236, benta mo. If mali ka, nabili ko siya at 650, nag-start ako mag-accumulate dyan. Then, ang cut loss ko is at 6 pesos or 597. Dali mahanap ng risk level mo. Then, target price, set your Fib extension. Pakita ko saan nangyari yung Fib extension. And, measure target. So, ito yun. Kailangan tanggalin ko lang. So, ito siya. Ito yung mo. Ito yung low mo, ito yung high mo. Ito yung retracement. So, magic, no? Yung nangyari. Sumakto dun sa 19 yung target price. And at the same time, nag-resist din sa 618 levels. Ayun, ako, full disclosure, hindi ko siya nabenta sa tuktok.
Nabenta ko siya sa end of day neto, which is 1850. Tama ba? Tama ba? 1780 pala. Yan. Tama ba? 1780. So, yan. Hindi talaga hold yung 19 pesos. So, yan. Sell all ako dyan. Okay. So, okay na tayo dito sa SALONNACI play ng dito. Isa sa mga pinakauna kong... Actually, ito yung pinakauna ko na SALONNACI play, which is tong Macro Asia. So, paano ko siya ginawa? So, ito yung nagbigay sa akin ng first M ko, tong Mac na to. Macro Asia na yan. So, 236 retracement lang din siya. So, ito yung impulse move mo. Binili ko yung 236 na retracement plus yung BB50 na support. And recovery niya itong black band ko. So, yun, binili ko siya at 7 pesos. Ang daling ma-determine ng risk ko. So, or yung cut loss level ko, which is 650. So, 50 cents yung yung risk per unit ko. Then tin-run follow ko lang, 216, 215. So, yun. Fib extension areas, 1050, nag-resist. Pakita ko lang. Teka lang ha. Yun. So, yun. Happy ako dito sa trade ko na to. Very memorable. Yan. Teka lang ha. Yan. So, itong impulse move na yan, corrective wave. So, kung may-measure mo yan to 618, doon nag-resist din talaga. Tandang-tanda ako pa, 10 pesos. Nag-resist din, psychological area din, 10 pesos. Yun, no-brainer siya. Yun, I hope na kita nyo yung end-to-end process and yung thought process, logic ng bawat galaw, logic ng bawat component, Fibonacci, dynamic support, pattern, paano mag-set ng targets, bakit ka magbibenta doon, and others. Ayun, kung may mga tanong kayo, please comment your questions below. Magte-take ako na at least 2 questions, 3 questions, then okay na. Ayun, so antay lang ako. Pipili ako ng mga tanong na may laman. So yun shoutout lang kay Boss Rick Daniel Tanseco. Shoutout lang din kay Boss Lasam DJV. Okay, isa pang shoutout kay Boss Julius Cesar Santiago na nanonood din ngayon. Ayun, ulitin ko lang, Boss JR Galan, anytime frame yan. Anytime frame yan. Pwede mo yung gamitin sa 30 minute, 1 hour. Gusto mo 69 minutes pa eh. So yun, may isang tanong si Boss pangalan nito. Boss Bernard. Boss, anong indicator yung blue band? So yung blue band, yan yung BB15 ni Sir Spyfrat. So shout out lang kay Boss Spyfrat. So yung system ko medyo inspired din with Boss Spy. Yun, shout out. Okay, may isang tanong. Teka lang effective din ba yan sa SMA 200? So for me, hindi siya effective gamitin sa SMA 100 dahil medyo malalim na siya and medyo super long term na dynamic support na siya. Ang gusto natin, sasaluhin natin yung pullback na medyo tight yung pullback. 'Di ba? Yun, may isang tanong si Sir Ariel Gasil. Sir, pag sa bear market, anong ginagamit mo? Obviously, hindi SALONNACI. Yes, sir.
pag bear market, much better na mag-cash ka na lang. Huwag ka na muna mag-trade. Di ba? Yun. Ako personally, halos all cash pa ako. All cash pa ako. Ang mangyayari, once na nakita ko nag-recover na yung market, pag nakita ko above MA20 na yung market, then sige, pwede tayo maghanap ng mga ganyang place. Okay. Yun, sabi ni Sir Brian, simpleng buy the dip lang talaga, boss. Kaya sabi mo basic. Yup, basic. Napaka-basic lang na ito. Hindi yan magic. Importante lang yung alam mo paano mag-set ng targets eh. Tsaka paano yung tamang moment bilhin, saan bibilhin, and then bakit ka magbebenta at a loss. Yun. Okay, so yun lang, no? Yun lang. Okay, may isang tanong si Sir Gary. Gary Gautane sa YouTube to eh. Gaano katagal dapat yung duration ng pullback? So, optimally, much better na yung duration ng pullback is around 1 month to 2 months lang. Much better kung mas maikli. Let's say 3 weeks lang to 5 weeks. Much better yun na duration ng isang pullback. Yun. Okay, so yun lang, no? Yun lang. I hope may natutunan kayo. Okay, so ganun lang. Ganun na kasimple yung lesson natin. So yung next lesson natin or yung next unlockable video is slapshot na lesson. So i-announce namin ano yung target subscribers, then i-release ko siya. Tuturo ko siya live. Yun. Yun lang, no? Ingat kayo. Medyo madaming COVID ngayon. Stay at home, drink your water, drink your vitamins. Get some good rest, and kain na kayo ng dinner. Thank you sa time, thank you sa pakikinig. Tsaka I hope may natutunan kayo. Ayun, goodbye guys. Sa mga hindi pa pala nakakapag-subscribe, wait lang sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel natin, please subscribe sa page natin, like this video kung okay sa inyo, dislike nyo kung may mali, or parang hindi nyo trip, sabihin nyo sa akin, i-PM nyo sa akin, i-comment nyo dyan kung ano yung hindi nyo trip dito sa lesson na to. I take constructive criticism, okay lang siya, para lang din ma-improve ko yung content and paano magturo. Yun lang. Like, subscribe, dislike, or kung dislike talaga, pero much better hindi, di ba? Ayun. So, goodbye guys. Ingat kayo. Bye-bye. Yun. Okay na. Toma. Tapos na.